ang siya mga napakabalang mo nakapapagta mga la ilaha illallah ang may katatekan. Kaya Alqama, na pinakapangarama, nakinipatan niya siya na yan. Nakagaya ko po bisito siya na mangalab. At pagiro siya na Alqama, nakaya kong ka, kasakan siya na ka, ay bitalamas ko mapipaya ka. Namiyata mo dito, mitira siya Alqama kung sinaruman yan, na tiya na ka magina na ina, punto para kang mukupo na kaurasaw, kadi ka sa kagalangan ka, mabibisikan niya, gano'n niya mag-istorya. Na dito binitan ng wala kasisaan, apakasyabutan ng mga saba na pagpangaginawa na hindi pa kasabot. Nakiyasa mo siya nabi, natuloy nabi inuwala hindi pa kasabot siya na katawa na kanaya bitero, basta tuloy nabi, mapasangi ka pa ni Haji, mapasangi ka pagmura, mapasangi ka simber, mapasangi ka po siya, nabiyak ka na bulbuda kapterwan niya po la ilaha illallah. Dito mga niya siya, kami ko na mga alay. Siya wani siya nangiyan. Natina mga perarangiti si Wataka, natina wai. At yan ang tuloy ng mga kaya pakapangaruman yan. At inalilay ka din siya Alqama, at di ba kasab? Gina ni sa timan na nasubukian. Ginamatang yung perilaan. Yan tuloy siya karuman yan, at siya. Daon niya nila kay. Dahil hindi ka dali-dali ako na, kahit ako na daon niya na kay. At kinabang ni Prilay, nangilaka ka tutunan. Tumamitan ang subalusan niya siya din siya na mauring. Yan wali sa Bilal, kineraso na yung kanan. Kinabalik ka rin, nakuha ka sa mga pedang, napanin mo ka sa mga itag. Napakakalaga nga, at totong tanong siya kanya Alqama. Agi kung mamati-muti mo sa mga itag, napakakalaga nung Bilal sa mga saba, niya ka na apoy. At kinasisikaniyan ko niyo, paulong tanong. Eh, lanong magkapati, nakiyagaw pa na inaihan. Natingin na ya Rasulullah, umalit tutuwa na kanila kamaswatak na Alqama. Biyakanurong siya nabi. At ina Alqama, siya mutakalang hari nila ang kainaka. Nandito po ang mapagiraw sa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Narunin tiri mo wallah na ayamaan niyan, narinig na inayan, narinig na ang wallah subhanahu wa ta'ala. Diyem si mga balanggo, nung tiri mo la ilaha illallah. Apya ni kapya kayaman, apya ni kapya kay nakusya, apya kay kapunay haji, mana kay gagaw. Oy, naupun na nararang itarakay na ang siya mga, napakabalanggo na kapupagta mga la ilaha illallah, ang may katatekan. So sama na ito na kailangan na gawin na ito ang limamang litarita ko mga ina. Kung yatay siya naka, yatay siya maka, nakapakapungaling ang sarila, napapungaling na kasara sarila ko Allah. Ya Allah, nilang araw siya ina, nilang araw siya ma. Balang araw siya ko, pero nasurbisuga kaya Allah. Ako rin na ang siya ng Allah, na ano nang itaragay na ang siya maka, narin na ang kaya ng mabu, ya karila siya ng Allah. Eh dapat kami namin kakilipatan na kan siya naka, ang siya maka, tabi ang iligan siya kaya. Nadi nga siya na mga nisarila ang siya ng Allah. Nadi ka na mamupipin mga nisarila ang kawala ka, di ka po mga nisarila ng Allah. Sa karila ng Allah kung pala ano ka siya. So ay ang pinakamanat na siya kung tanong nga siyang bayan. Ay dapat yung runo. Nadi yun na.